Straight to the Ni point. ay press conference mahigala ni DPWH Secretary Vince Dizon. Mao ni siya puli mahigala ni Secretary Manuel Bunuan. Gipang-mention na ning mga ngan sa mga taga DPWH nga under investigation karon. Ni amay taga-ato na appeal mag-mention. Ni-assign sa regional office mahigala diri sa Department of Public Works and Highways sa Cebu City. Cebu Regional Office. Ang Cebu Regional Office naman diha sa SRP day. Sipa na ba kay tadi aron sa SRP? Kay kining taga DPWH kugihan kining maminaw sa atong programa. Good morning yon tanan din ha. Nahibaw ta nga minaw gid mo kay kamo may atong topic ro. Og nahibaw ta nga daghan sa mga taga Department of Public Works and Highways nga mga tarong. Maamong lang sila ining uban nga mga maldito. Og kini mga kawatan, naa diha mga kawatan. Pero dili tanan, no? Unya kini ni ang atong paminawon sa ning press conference ni Secretary Vince Dizon kay kanana ang na-mention maning mga ni ama sign sa Sugbo. Ay. Sige ko no names siya, ito paminawon ko no names. Okay. Sige ka na. Mao ni ang bagong sekretaris DPWH. Unfortunately, nandito na sa DPWH. Pwede ba naman pakusgan? For the last, I don't know how many years, maybe even decades. No? So, yun, ongoing tayo doon. So, ang focus ko ngayon muna is yung una kong i-announce ay yung mga taong sinisimulan na nating imbestigahan at eventually kailangan managot. So I will be announcing and flashing on the screen 10 individuals from regional directors to district engineers that we have received reports of lavish lifestyles. And don't worry, you will get copies of this. And mga reports na rin ng mga nag-implement ng mga either ghost or substandard projects. Kasama na dito, initial pa rin to ha. Lavish, phrase dong. Lavish lifestyle ha, kini mga kuha niyo bungga kayo o mga lifestyle. Sige, atong pinahon dong, igibasa na niya. Okay, proceed. To you. So, nagpadala kami ngayon ng mga iba't ibang show cause orders, no? May proseso tayong kailangan sundan dahil marami sa kanila ay mga civil service employees or officials and may kailangan proseso. No? So, ang unang step ng proseso, kamukha nung ginagawa natin dati din sa DOTR, sa mga tinanggal nating mga LPO, OTS, etc. May proseso ito. At simula pa lang ito. So makikita nyo dyan, yung mga show cause orders, bibigay ko sa inyo yung mga show cause orders na pinadala natin sa mga opisyalis na ito. Unang-una, Regional Director Gerard Opuencia ng NCR, reports of lavish lifestyle above their means. Kasama na to sa order ng ating Pangulo ng lifestyle checks. No? RD Danilo Villa ng Region 7. Okay, pause. RD Danilo Villa ng Region 7. Ay. Good morning, Regional Director Danilo Villa, sir. Apil man ka din mention, sir, no? O kining ako na hinumduman, ikaw man tong ni Ditsog ingon dayon nga why ghost projects din he. Paspas man kayo mahigala nakaresponde si Director Villa. Good morning, Director. No, di ba ikaw man to ang district engineer sa 2nd District kani adto, Director Villa? Imo ng area ng Malabuyo kanang dito dapit sa Alegria, kanang mga lugar. No? Regional Director Danilo Villa, sir, kumusta naman nga na-appeal man kaani ron sa paimbestigahan, no? Be, ate, rewind gamay dong, be. Kanang iyang pagbasa na ako nung ni Vince, be. Sige, okay. Proceed. So, pinadala natin sa mga opisyalis na ito. Unang-una,
Regional Director Gerard Opulencio ng NCR, reports of lavish lifestyle above their means. Kasama na to sa order ng ating Pangulo ng lifestyle checks. No? RD Danilo Villa ng Region 7. Again, lavish lifestyle ito. No? Lavish lifestyle ito. Region 7. Former RD Gerald Pakanan ng 4B. Ito yung regional director na nag-implement nung in-inspect nating mga proyekto sa Oriental Mindoro. Nakita na naman natin na very substandard. So yan, pinadalan din natin siya ng show cause order. Si RD Kadafi Tanggol ng CAR. No? Ito din ay base na rin sa mga narinig natin at na-report sa atin ni Mayor Benji Magalong na na mga tinatamper na dokumento. So in the spirit of command responsibility, pinapadala na rin natin ng show cause order si Regional Director ng Cordillera Autonomous Region. Si Attorney Brandon Raya, ito, lavish lifestyle. Konektado to dun kay RD Danilo Villa ng Region 7. No, may mga report kami dito at later on maglalabas kami ng mga Facebook posts nitong dalawang taong to, si RD Villa at si Attorney Raya na maluluhong mga pamumuhay. No, meron pa kami nakita dito na gumagamit pa ng mga chartered airplane para bumiyahe. No? So, kasama yan, no? Brandon Raya. Si District Engineer Isabelo Baleros. Ito ay former DE, former to, no? Natanggal na pala ito nung hindi na na-implement nung time ni Secretary Bonoan, no? Reports of substandard projects, no? And we have also received some reports Duhay taga Sugbuha, duha. Las Piñas, Muntinlupa ng pagtatamper ng mga dokumento. So, nagpadala din tayo ng show cause order dito. Si DE Almer Miranda ng Pampanga, yung pinuntahan namin ni Mayor Benji kahapon, no? For substandard projects. At yung DE ng La Union, no? Dun sa Bawang, na rin-inspect namin ni Mayor Benji Magalong last week. At itong dalawang DE ng Quezon City, first and second, base dun sa binisita ng ICI last week at report ni Mayor Joy Belmonte. So again, initial list pa lang ito, base sa nakuha nating mga reports at evidence na sinabmit sa atin ng iba't ibang sources. So we have sent official show cause orders dito sa mga opisyal na ito ng DPWH, kasama na rin to dito sa ating top to bottom cleansing na ginagawa natin yan. So they are given Okay, freeze dong, freeze. Duha ka buok ang taga ni Amasayn sa Regional Office 7 sa Sugbo. Makabati ginas tong broadcast kay naaraman ni sa SRP. Good morning, Regional Director Danilo Villa, sir. Og ikaw pod Attorney Brando Raya. Lavish lifestyle maning inyo matod pa. Og dunay mga ebidensya nga initial na nakuha ron dito sa kauluhan. Bida, no? Unsa ka tinuod tong kisa man ni nagkapanag-iya gyati ani? Do na may nagkapanag-iya kuno gyati. Makapangsana all man sa dak. Mao na nga di maayo og kini si Lacson og mag-imbestigar nga magpabor-pabor mag-imbestigar diha na Aras Manila magmahay ning mga taga Sugbo. Kay ni amay daghan nga mga ghost project Sugbo ni amay daghang substandards. Unya gusto po mga taga Cebu nga imbestigaron po ning mga kuan oy. Gisay mga na-involved din he. So kani initial pa lang ni Regional Director Danilo Villa tungod matod pa sa lavish lifestyle o si Attorney Brando Raya lavish lifestyle. O doon na kuno'y mga post day sa Facebook nga ilan na nakuha day.
Wa ni ma-iris day, iris unta dayon. Duda ko ma-delete ning kalakiha. Pag issue unta dayon, delete dayon. Askangil ngiga di ay oy. Onya nindot kunog mga gamit sa ni sila, mga branded tanan, no? So karon apil sa imbestigahan. Tanaw na to og unsa ka maabtikon ng imbestigaran taga DPWH. Kanang klaro gyud nya palawman nga investigasyon. Kay basig puyok-puyokon na sad ni. Di pod mahimo, no? Nga puyok-puyokon lang. So karon wa gyud magpaalkansi ang Sugbo sa mga flood control projects kay ikaduha gyud tang nakakuha og labing daghang budget. Unya wa po ta mapalkansi sa mga officials DPWH nga giimbestigaran kay duha gyud ning ato. Askangil ngiga day mga higala. Atong takna. Alas 10:01 na si Jinggoy Estrada pod gahapon perting laguta. Kay kinini ang pagsige nag-imbestigar sa House dito sa Senate Blue Ribbon Committee. Grabe ng corruption ana. Nitingog man ni Senador Kiko Pangilinan. Ningon sa dili man ta ni mahitabo kung katong issue unta sa PDAF katong mga kawatan na nga priso na gitatuwa nito makabuhi unta. Kanang istorya ha, siyempre, klaro, masag kay kinsa gipatamaan ana, mo nasuko ka Jinggoy nga kami may gipatamaan da. Bisag kung saon nimo nag-imagine, klaro man ginakisay gipatamaan. Si Jinggoy magigiigoan na si Ramon Revilla, sila man tong ubana inrele. So kining pagsulting Kiko Pangilinan, isa nga, di man tanay mo kuan ba, wa pa to katong mga nangawat atong PDAF. Ano man tong kalakiha nga nakabuhi man to. So manlagmit nga si Jinggoy tungod ini karong labihan ka sensitive ning issue haron. Di man malikayan nga magmonitor man gani. Sama sa House hearing mga higala, monitor sa so kisi-kisi si Jinggoy. Orteng kisi-kisi. Lagot kay sa mga higala. Medyo nagtinubagay ito sa ni Kiko Pangilinan kagahapon. Pero gi-eskortan si Kiko ni Subiri nga nagpakuan po sila dahil gipalamano po silang duha. Gipalamano silang duha mahigala paglamanuhay lamuha kay parihara mong senador.